Lance Daniels POV Nagising na lang ako, suot ko na to. Kahit nga makita ang bagay na to, wala akong nararamdaman na kahit na ano. Lance, I know she was surprised while seeing my wedding ring. Sunod-sunod na pagpatak na mga luha niya at ang gusto ko lang sa mga oras na yon. Ang yakapin siya. France, mahal? I heard Nermisa uttered. France, maambo na rito. Baka magkasakit ka. Halika na sa loob, mahal ko. I remained silent at tinignan ko lamang ang na mukha niya. Bakit ngayon? Bakit ngayon lang siya dumating? Bakit ngayon niya lang ako inanap? Tumagal pa ng ilang taon? Pero ang tatlong bang para natili ko lang naalala ko. Tara na, Franz. Sandali lang, mahal. Sabi ko at alam kong mas nagulat siya. Sa hindi malamang dahilan, nakaramdam pa rin ako ng galit sa kanya. Dapat nun pa ako nila hinanap. Sino po sila? Nermisa asked her. Sino ka? She asked back. Sino ka? Nermisa ang pangalan ko. Asawa ko si Franz. May kailangan po ba kayo? Naging malikot ang mga mata niya. Tila may nahagip siya ng na mahalagang bagay. Pero huminto lang yon sa kamay ni Nermisa. Baka ang singsing -sing ang hinanap niya. Franz. Franz. Franz ang pangalan niya. Kumuyom ang kamao ko. Hindi ko gusto na tawagin niya akong ganon. Lance, ano to? She asked me. Kasal na ako kay Nermisa Beatrice. Patawan. Sabi ko pero labag sa kalooban ko yon. Lance, kahit hindi niya nasabing nasasaktan siya, yun ang nararamdaman niya. E, hindi totoo yan, Lance. Hindi mo siya asawa. Ako ang asawa mo at hindi siya. She shouted and I felt the pain in my chest. I'm sorry. Beatrice? I called out her name. Lance, umuwi na lang tayo, hon. Let's go. Marami naghihintay sa'yo, mahal ko. She pleaded at sinubukan niyang hawakan ang kamay ko, pero tinatabig lang iyon ni Narmisa. Tigilan mo mong asawa ko. Wala kang karapatan para hawakan siya. Umalis ka na? Nermiza, ikaw ang umalis dahil hindi ka naman kilala. Beatrice, hindi ko sinasadyang ginagawa ko. Nabigla rin ako. What the heck, dude? Jason, masobra ka na. Bakit mo tinulak si Beatrice? Sinugod naman ako ng kaibigan kong si... Jay at mahigpit niyang hinawakan ng kwelo ng suot kong t-shirt. Galit na galit siya sa ginawa ko kanina. Ano bang kinagawa niyo rito? Umalis na kayo. Sabi ko't marami pang nangyari sa pagitan namin ng mga kaibigan ko. Pero, pero pinandigan ko ang pagpapanggap ko na wala na akong pakialam sa kanila at ang bumalik sa Manila. Si Beatrice ang nagmamakaawa sa aking bumalik. Umuwi na tayo. Umuwi na lang tayo sa Manila, Lance. Hindi ito, hindi itong buhay na meron ka. Please, umuwi na tayo. Ayoko. Mareing saad ko. Lance, pwedeng uuwi ako pero hindi dahil sinusunod kong gusto mo, Beatrice. Hindi mo ako mapipilit ngayon na sumama sa inyo pa uwi. Matigas na sabi ko. Mas gugustuhin ko pa yatang malaman na patay ka na Lance. Kaysa malalaman namin na buhay ka pero ang laki mong tanga. Poirier commented, coldly. Magkumukha kayo ng kaibigan namin. Pero parang hindi rin ikaw si Lance. Ibang tao ka. Ibang tao ka sa paningin namin. Lahat kami nag-aalala sa nangyari sa'yo. Sa kalagayan mo pero nandito ka lang din. Nagpapasasa sa kanduan ng ibang babae? Ori, hindi natin makausap ngayon ng maayos ang lalaking yan. Mukhang nakakaistorbo nga tayo. Tara na, bumalik na lang tayo sa ibang araw. Joy, gusto ko pang makausap si Lance. This is what I want, ang bumalik na sila sa Maynila. At ayaan mo nun lang ako sa gagawin ko ngayon. Pero nagpumilit pa rin si Beatrice. She kept forcing me to go with her. I can't kahit gusto ko kahit gusto kong bumalik, kahit hindi siya magmakaawa sa akin, gusto ko pa rin bumalik. Dalawang taon kang comatose, Lance. Tatlong buwan ka na rin simula na makamatay. Pero bakit ang tagal bago kanila hinanap? Bakit ngayon lang? Dapat noon pa. Isa yon sa mga tanong na bumabagabag sa akin. Kilala ko ang mga kaibigan ko at gumagamit din sila ng koneksyon nila. Pero bakit nga ba? Bakit ngayon lang sila nagpakita sa akin? Hindi ko alam. Sumasakit ang ulo ko. Sabi ko at napahawak ako sa sentido ko. Mula sa sulok ng mga mata ko yung nakita ko, inianda niya agad ang gamot na iinumin ko. Ito, mahal ko. Uminom ka muna ng gamot mo. Binigay niya nga sa akin isang tableta ng gamot. Sarabang tatlong buwan ito nang iinumin kong gamot. Hindi ko alam kung para saan to. Basta alam ko lang pagkatapos kong inumin to, mabilis akong antukin hanggang sa makatulog na nga ako. Nang bumigat ang pagkorap ko, inalalain na niya akong humiga sa kama at parang hinilip pa nga niyang ulo ko magpahinga ka na muna, Lance. I closed my eyes and I can't still hear anything. Pero itong unang beses na marinig ko silang mag-usap tungkol dito. Hanggang kailan mo siya papainamin ng gamot na yan, Nerma? Tanong niya. Yeah, boses yun ni Noel. Ang kapatid ni Nermisa. Pero ibang pangalan ang sinambit ni Noel. Sinong Nerma? Nerma ang pangalan na iyon ay pamilyar sa akin. Hindi ko lang maalala. Hanggang sa makuha ko siya ng tuluyan, Kuya. Nerma, hindi na nakakabuti sa kanya mga gamot na pinapainom mo. Alam mo, nakakalasan niyo ng utak. Sa halip gumaling siya, mas lalo lang lumalalang amnesia niya. Kaya nga, itago mo na mabuti mga gamot na para talaga sa kanya. Ang alam ko rin din, parang nilalasan ako. Kaya pabago-bago ang takbo ng isipan ko. At mabilis na magbago ang mood ko. Lahat ng mga kaibigan ko, galit na sa akin. Nagagalit sila dahil sa pagtrato ko kay Beatrice. Dahil sa pagiging masama ko. Pero alam ko namang may intindihan pa rin nila. May intindihan pa rin nila ang gusto kong gawin ngayon. Kung babalik ba mga kaibigan mo lang, sasama ka na? Sasama ka na ba sa kanila? Iiwan mo na ako? Iiwan mo na talaga ako ngayon? Ni minsan, hindi ko sinubukan gustuhin ng babaeng nasa harapan ko ngayon. Oo, oh, inaalagaan niya ako at kitang kita kong effort niya. Pero hindi pa rin maalis sa sistema ko si Beatrice. Ang girlfriend ko na sinubukan kong kalimutan na wala naman siyang ibang ginawa kundi ang iyakan ako para lang sumama na sa kanya pabalik. Pero ano ba ang ginawa ko? Paulit-ulit ko pa rin siyang pinagtatabuyan kahit alam kong nasasaktan na siya. Nagpupumilit lang talaga siya. Alam mo ba ang mga ginagawa mo, Lance? Isang araw hindi ko inaasahan ang pagdating ni Haji. Kinausap pa niya ako. Naging kaibigan lang namin siya. Dahil isa rin siya sa matalik na kaibigan ni Elise. Ang dating pinagsasilosa ng kaibigan kong si Jay. Ano pa ba, ba ang ginagawa mo rito, Haji? Sinabi ko naman sa inyo na hindi ako sasama, na hindi ako babalik sa Maynila. Mariing sabi ko sa kanya. Ilang beses ko na nga itong sinabi sa kanila. Sa tagal ng panahong naging magkaibigan tayo, Lance, alam ko na ang tumatakbo sa isipan mo ngayon. Di man ako kasing tagal ng pagkakaibigan niyo ni Jay at iba pang mga matalik kong kaibigan, kilalang kilala ko na ang ugali mo. Isa lang ang gusto kong malaman, Lance. Bakit mo sinasaktan si Beatrice? Bakit mas siya ipinagtatabo yan? Alam mo bang ba sa amin lahat, siya ang mas naghanap sa iyo at hindi siya sa muko? Alam mo ba na matagal na kaming huminto sa paghanap sa iyo? Dahil kahit ang anino mo hindi namin mahanap. Sinisid na namin ang buong karagatan pero hindi ka pa rin namin nakita. Kaya nga inaasahan namin wala ka na eh. Pero hindi si Beatrice. Hindi siya tumigil at di na wala ng pag-asa na muli kang makikita. At hindi namin kayang makita nagdurusa siya ng ganon. Kaya't nagsimula ulit kaming maghanap sa iyo. Mahabang salaysay niya. From what I heard from Haji, I could not help but feel happy knowing that Beatrice had been looking for me for a long time. That's why she acted to me like that when she saw me. She was happy to see me alive and safe. That was no pretense. I was the only one who pretended and even hurt her because I wanted to know what happened to me. Why did I stay in this place for such a long time? Why did it find me just now? And what are the medicines I took for? And what is Noel talking about that poisons the brain? Isa rin sa mga gusto kong tuklasin. Kaya nanatili ako sa poder ni Narmisa. At nagpanggap akong walang alam pero ang kapalit nun ay ang saktan ko ang girlfriend ko. I don't want to take the risk. dahil siyang mawawala sa akin but I felt incomplete. Sa tuwing nabibigyan na rin ako ng mga gamot, sumasakit ng ulo ko. Natatakot ako na baka may komplikasyon na yun sa katawan ko. Kaya bago pa nga mahuli ang lahat, kailangan kong mahanap ang gamot na para nga talaga sa akin. Yun ang narinig kong pinag-uusapan nilang magkakapatid. Ikaw, hindi ka ba sasama? Pumunta tayo sa Manila, I told her. I know she was pretending but hell, kaya ko siyang saktan sa mga artet pagpapanggap niya. Hindi niya ako maninin lang. Hindi, sagot niya sa akin at yumuko pa siya. Inawakan kong kamay niya kahit di ko gusto. Wala rin naman akong balak na isama siya eh, kung wala rin lang akong plano. Sumama ka na sa akin, Armisa. Doon na tayo manirahan sa Manila. Hindi ba nagtatrabaho naman doon si Noel? Tanong ko. Nagangat siya natingin sa akin saka siya marahang tumango. Sumama ka na. Sige. I smiled silently dahil madali lang siyang sumangayin sa gusto kong isama siya. Pero hindi ko lang inaasahan ay may kapalit. May kapalit ang pagsama niya sa akin. Ang sabi ng babae yun, may relasyon kayo. Kaya naman gusto ko pagbalik natin lunch wala na kayong kahit anong ugnayin sa isa't isa. Nasa pagbabalik mo ay ako na lang ang babaeng mahal mo. But I don't love her. Yon ang katotohanan na hindi niya dapat malaman pa. Ayoko lang nasabi niya sa akin na may karapatan siya. Kahit na ang totoo'y wala naman. Hindi mo na siya mahal, Lance. Ako na lang. Ako na lang nag-iisa mong mahal at wala nang iba. Uh, okay. I answered kahit ang bigat sa dibdib ko na sabihin ng katagang iyon. I am so sorry, Beatrice. Ano? May mga gamot silang pinapainom sa'yo? Lance, safe pa ba yon? Nag-aal lang tanong ni Aji. Umiling ako dahil yun ang alam ko hindi nga safe yon dahil na nararamdaman kong masyado na siyang nakakapekto sa akin. Hindi ko lang sinasabi sa kanila dahil baka may panibago na naman silang ibibigay sa akin na gamot. Ang alam ko nga hindi ito safe, pero nagagawa ko nitong pakalmahin at mababaliw na nagbabagong isip ko sa mga bagay-bagay. May gamot daw na para talaga sa akin. Sasabihin ko sa si Jay at alam kong makakatulong din sa si Jovan. Lance, bumalik ka na kasi sa Maynila para mapasuri ka sa doktor na maayos. Pamilit niya sa akin na inilingan ko. Nakabantay pa rin sa akin si Lermisa. Di ko alam kung ano ba talaga ang motibo niya. Kapag na niyang nagpapanggap din ako, ay baka, baka tuloy na rin mawawala ang gamot. Pwedeng, pwedeng gawin yun na ebidensya kung sakali mang magsasampa ako ng kaso laban sa kanila sa pagtatago nila sa akin sa lugar na ito. Malamig na sabi ko. Paano ka naman nakasisigurado na tinago ko lamang dito? Haji, malakas ang kotob ko. Hindi nila ako dinala sa ospital na ma maaksidente ako. Dito. Dito lang ako nila itinago sa lugar na to. At walang nakakaalam ko na ba talaga ang nangyari. Yun ang gusto kong paimbestigahan. Huwag mo naman itong sasabihin sa kanila. dalalam kong may nagbabantay rin sa bawat kalaw nila. Maging ikaw, Haji, kaya dapat magingat ka sa gagawin kong imbestigasyon. Ikaw na lang ang maasahan ko sa ngayon, sabi ko. Sa nalipay, tinitigan ko siya at sa katamango. Pero ang tungkol kay Beatrice, kailangan ko muna siyang iwasan. Hindi ako nakakabuti sa kanya. Nararamdaman ko kasi na may galit sa kanya sa Narmisa. Ayoko din pati siya'y madami rin sa gulong to. Usal ko at mahigpit na ako yung kamao ko. Ako lang dapat. Ako ang magtatapos nito. Pero sa ginagawa mong pag-iwas sa kanya, baka tuluyan siyang mawawala sa iyo, Lance. Kilala mo si Beatrice. Yun na lang ang naisip kong paraan, Haji. I love her and yes, I am afraid to lose her but I can't risk her life kaya mo naman silang igiit at kasuhan kung may masama silang intensyon sa'yo, Lance. Para saan pa bang lahat ng to? Naguguluhang tanong pa niya. Ang ah, sabi niya sa akin, kasama ko sa lumabog na barko pero ang alam ko, bumangga ako sa puting sasakyan. Yun lang ang naalala ko sa ngayon. Hindi pa kasi malinaw ang iilan na memorya ko. Problemadong paliwanag ko. Sige, susuportahan ko na lang ang gusto mo. Basta, huwag mong tatagalan to, Lance. Maraming mawawala sa'yo kapag nagkataon na mas malala pa ang gagawin mo kay Beatrice. Paalala niya sa akin na tinanguan ko. Siya nga pala, ano bang naaalala mong relasyon niyo ni Beatrice? Tanong niya sa akin na kinatigil ko pa. Mariing pumikit takot at lumitaw lang sa isip kong imahe niya. Her angelic face crossed my mind at pakiramdam ko naman ang puso ko. Bumibilis pa rin ang tibok nito. She's my girlfriend, that's it. I replied. Ngunit naalala ko rin ang mga sinabi sa akin ni Anong klaseng asawa ba si Narmisa para iyo, Lance? Sigurado ka bang siya talaga ang asawa mo? Siya ba ang naaalala mong pinakasalan mo? Yon ang mga tanong na lamabas sa bibig niya. Nararamdaman ko may gusto siyang ipahiwatig sa akin, pero hindi ko lang masyado maintindihan dahil naguguluhan ako sa nangyayari. Anong ibig mong sabihin doon? Tanong ko. May naaalala ka ba na siya ang dinila mo sa altar at pinangako ang mamahalin habang buhay? Sunod pa niyang tanong. Base pa lang sa pagkakasabi niya, parang nangyari na nga iyon. May pinakasalan na ba ako? May dinala ba ako sa harap ng altar at pinangako ang mamahalin ko habang buhay? Napahawak ako sa sentido ko dahil may imahe na naman ang gustong lumabas. Pero tila pinipigilan lamang ito. Kaya nananakit na naman siya ng gusto. Lance? Beatrice uttered my name. Nasa boses na naman niya ang pag-aalala. Totoong tapos na kayo ni Beatrice Lance? Sabi pa nito. Or if, She's my girlfriend now. He added at mas dumoble lang ang sakit sa ulo ko na makita ko si Orif. Inakbayan niya si Beatrice. What the hell, man? Sa pagkakaalala ko, si Esther ang girlfriend mo, Orif. I fire back. Kaya paano maging girlfriend niya si Beatrice kung alam ko ay si Esther na pinsa ni Jade ang babaeng mahal niya? Lance, pareho palang pinagdaanan natin noon. Hey, matagal na panahon na nakalipas. Ako at si Esther, kasal na kami ngayon na rin ako noon Lance at may selective amnesia rin tulad mo ngayon. Ang naalala ko rin ang nakaraan na matagal nang lumipas. Hindi ang kasalukuyan. I'm a father now. Lahat ng kaibigan natin lumagay na sa tahimik na lugar. Hulaan mo naman kung ano nangyari sa inyo ni Beatrice. Naghiwalay ba talaga kayo? Parang may isang malaking bato lang ang nahulog sa ulo ko at naging palaisipan ko na ngayon. Ano ang nangyari sa amin ni Beatrice? Totoo ba ang kinasal na silang lahat? Paano kami ng girlfriend ko? Wala bang nangyari? Pero kahit anong pilit pa ang ginawa ko'y wala talaga akong naalala. Tila isang madilim na lugar lamang ito. Lance, kung hindi ka sasama sa amin ngayon, wala akong malalaman. Lance, tandaan mo, wala akong maaalala rito tungkol sa nangyari. Alalahanin mo ko sino sa boy mo, si Beatrice. Halos araw-araw siya nagpupunta para lang pilitin akong sumama sa kanya. Pauwi sa Manila. Pero nagpatigas pa rin ako dahil may pinag-usapan na kami ni Nermis sa tungkol dito. At inihintay ko lang bumalik siya. Anong ginagawa mo dyan sa bintana ng bahay natin, mahal ko? Talong sa akin ni ermisa, na umabutan niya ako nakatayo sa bintana at nakatanaw sa malayo. Mula kasi sa kinatatayuan ko, unang makikita ko ang pamilyar niyang sasakyan sa tuwing napupunta siya rito. Pero tatlong araw na nakakalipas, hindi pa rin siya dumarating. Kaya madalas akong tumatambay dito. E, hindi na ba siya babalik dito? Sumusuko na ba siya sa pamimilit niya sa akin? Kung kailan gusto ko na nga umuwi kasama siya? wala. Tipid na sagot ko at naramdaman ko naman ang pagyakap niya sa akin mula sa likuran. Dumistan siya ako dahil naiilang ako sa presensya niya. Hindi ba't may pupuntahan ka? Tanong ko para makaiwas na ako sa kanya. Ah oo, oh. muntikan ko na palang makalimutan. Sabi niya tumarap pa sa akin. She was about to kiss me. But I looked away. Mahal ko, hindi pa ba tayo magtatabing matulog mamayang gabi? She's crazy to ask me that. Dahan-dahan naman gumapang sa dibdib ko ang kamay niya, kaya bago pa niya marating, gustong abutin, pinigilan ko na siya. May lakad ka, misa at wala pa akong lakas para gawin ang bagay niyon. Alam mo ang kondisyon ko. Kalmado ang sabi ko sa kanya. Pinipinit siya tuluyang paalisin sa buhay ko, but I won't let that happen. Ang mabuntis ko siya? Never. Hindi ko siya titignan pa na lumabas siya sa bahay. Napatay ulit ako sa labas ng bintana. Ang huli ko siyang nakita, umuulan noon. Nakawi kaya siya ng ligtas ng gabing yon? Hindi ba siya nagkasakit sa lamig sa labas? Pilikit ko ang matakot nang dumilat ako'y nakita ko ang bagong parada ng pamilya na sasakyan, Napangiti ako na makita pababa ang pababaang driver. Beatrice! Mabilis ako umalis sa bintana at naghintay sa pintuan. I took a deep breath because today, masasaktan ko na naman siya. Pumasok ka! Pag-aya ako agad sa kanya at kitang-kita ko pa ang gulat na sa maganda niyang muka.